Che. Eh. Bigyan ko trabaho, naniwala kayo duty. Pauli mo? Ah. Dito kayo. Chero. Natapin mo kayo ng mga babae. Grabe baboy oh. Ano ba? Kasi brio. Asi picture do. Ma. Pabilin ka ko chero? Ini mag-signal ni. Tiya, ngaon tiya. Ngaon. Wow, kaon. Pinit ka mo. Ay, kaon kay. Ano? Napila lang kan. Pinta. Anan? Parehas ra? Kung kam. Pochera. Sabi mo, kung sa napitiro mo, di na dayo. Lago. Ay, check dito.
Ito lang naman, baby. Sunod na. Brandon! Brandon! Hindi klaro, malayo to. May kaon. Lalalala. Lala. Sikpur buang. Okay. Lalalala. Nasaan na yun? Pinpin. Pinpin. Daming hayop. Pete. Pipin. Hindi ka pa nakakain, Pipin. Pipin. Wala ka pagkain? Wala ka pagkain? Ha? Wala kasi pera eh. Walang pera yung amo mo. Pusa pa ay. Pusa yun. Ito pa din. Ay.